already. Umuulan po. Gagawa tayo ng malagkit, yung kiwar, yung Ilocano, kiwar, kiniwar. Ang tama, kape, merienda. Sugarcane, sinakop mo ko na rin kiwar. Glutinous rice. Gawin po natin ito. Let's melt it. Gawin natin. Let's melt it. Slow cook. Nalagay po tayo ng gata. With coconut milk. Wala kayong panutsa o yung sugarcane na ito, yung sinakop kung tatawagin, tinatawag. You can put sugar, brown sugar or light sugar. Tunaw na po. Ready. You put the malagkit of glutinous rice. Cups of glutinous rice. Tamang-tama lang yung nilagay natin na panutsa. Hindi masyadong matamis ito. Tamang-tama lang yung tamis. Not too sweet. Napaka-simple. Simple and easy to do. Snack. Merienda. People eat this merienda in Philippines. Oh, smell good. Dahil umulan, ito malagkit. Plus, kape. Magpupo tayo. Kain po tayo. Pag po natin ito. Tamang-tama, hindi. Not too sweet. Tamang-tama yung timpla. Yung lasa, parang patupat din. Thanks for watching. God bless you all.